Yo, what's up mga kapatid? Susubukan natin tong dead cat sa mic ko kung nabawasan ba yung wind noise niya or mas naging clear yung boses ko. Pero kahit nung wala naman akong dead cat, okay na okay yung napoproduce na sounds nito eh. Walang sabog, clear yung boses ko, maganda overall. Subukan lang natin. Tanga lang eh, hindi pa hinawakan. Paano nga Kuya Ray? Pababa nga ako itong stand. Okay na tayo? Tinanggal mo yung ano? Siklo sa'yo. Okay lang yan. Peace pogi yung ganyan, di ba? Kaya nga eh. Salamat. Okay. Bigat na ng helmet ko ngayon. Ayun. Na-check ko mga kapatid sa Google Weather. Mamaya pa uulan. Kaya ayan, relax tayo ngayon. Wait lang ah. Play natin yung music. Wow, nakakamiss magmotor. Almost 2 weeks tayo din nakapagmotor mga kapatid dahil dire-diretso yung ulan eh. Ngayon na-miss ko no. Iba talaga pag nagmumotor ka. Para kang bata ulit na nahawakan mo yung favorite toy mo. Parang ganun yung feeling. Sarap. Iba talaga tong motor ko. Lakas ng hatak. Kaya siya tinawag na Master of Torque dahil talagang torquey talaga siya mga kapatid. Yan, medyo naka-open pa yung visor natin eh. I-close natin para mas okay. Ayan, naka-close ko na. Wait, hindi pa ata naka full close eh. Ayan. Sumikip yung yung fit nito nung nilagay ko tong motorcycle intercom ko. Pero okay lang din naman. Parang yung feeling na bumili ka ulit ng bagong helmet. Ganun yung naramdaman ko ngayon sa helmet ko. Masikip sa pisngi. Ayan. I-close nga natin tong bag ko. Hindi ko ma-close. Ayan, okay na.
Hindi na tayo ulit dadaan dun sa noong pinuntahan natin nung bumili tayo ng motorcycle jacket ng girlfriend ko. Sobrang lubak dun. Dun tayo sa sa kabila naman mga kapatid, para malaman nyo kung gaano ka ganda ang daan at hindi malubak. Kaya lang, baba ko lang tong ko, balaklava ko para mas clear yung boses. Ayan. Ayun nga mga kapatid, plano ko ngayon magpakabit ng RFID. Dapat lahat on check para makagala tayo sa mas malayo pa, at para makasama tayo sa mga rides ng mga kaibigan nating naka big bike din. Siyempre mas enjoy yun mga kapatid, marami kayong naka big bike. Yan lang yung mga plano ko this week. Matapos ko na lahat, ORCR at saka RFID. Yan, habang nagsasalita tayo mga kapatid, nag-play ako ng kaunting music lang sa motorcycle intercom ko. Hindi naman siya nakakasagabal sa narinig ko sa paligid. Mahinang mahina lang po yung music ko. Siyempre pangit pag malakas ang volume ng speaker natin sa helmet natin, kasi hindi na natin maririnig yung mga nasa paligid natin. Kailangan siyempre nakikita natin, naririnig din natin kung anong nangyayari sa paligid para safe na safe tayo. Ayan, nung nakaraan dito tayo dumaan, fail na fail tayo dyan dahil sobrang malubak at saka maraming tubig. Nakatel tayo di tayo. Kawawa yung girlfriend ko, puro putik sa likod. Kaya ayan, dito tayo. Dito naman talaga yung daan talaga. Kaya marami lang dumadaan doon sa kabila dahil unang-una sa lahat, mas malapit. Pangalawa, wala masyadong dumadaan. Pero tignan natin ngayon, dahil 10 AM pa lang naman, baka hindi naman ganun karaming sasakyan ang dadaan ngayon. Yan, hindi tayo makasingit kay Kuya Truck kasi nakakatakot. Yan, hinahinay na lang tayo mga kapatid dahil malapit din naman na tayo dito sa patutunguhan natin Daming huli dyan favorite spot talaga nila to
Oh, ang ganda ng panahon ngayon, no? Na-excite na ako mga kapatid na mag-drive tayo sa expressway at makasama natin yung mga kaibigan nating naka big bike din. Yun ang sobrang nakaka-enjoy na experience pag nagmumotor ka. Yung tamang kainan lang. Yan, mga chill ride lang. Uy, kakasabi ko lang na maganda yung panahon, dumidilim, Ngayon na nga lang nga tayo magmumotor, uulan ulit. Ang sarap-sarap kaya magmotor kahit ngayong araw lang, kapatid. Wag ka munang umulan, please. Okay. Mataas ang humps. Ayan, magkukos ng traffic to mamaya mga kapatid pag rush hour na. Pero dahil motor tayo, walang traffic. Matraffic ngayon labasan ng mga truck.
Singit na ako kuya. Ayan. Hindi naman traffic pa ano. Papuntang norte. Dito lang kasi labasan ng mga truck. Okay, pasok tayo sa loob. Loob nasa labas naman ako. Ano yun? Yan, dito tayo. Magpe-prepare na tayong mag-U-turn dito para hindi na hassle. Ayan. Uy, di-deliver ng bang NMAX. Actually guys, napakaganda ng NMAX ngayon, no? Mas mukha na siyang premium. Pero yung lumang NMAX magandang i-set up. Yung ngayon maganda as is lang. Yan ang iniisip natin mga kapatid, bumili tayo ng scooter. Pinag-iisipan ko pa kung ADV or NMAX. Pero mas lamang sa akin ng mga 1% lang si NMAX. Hindi ko alam dahil kasi yung best friend ko naka ADV na eh. Kaya siguro madalas ko nakikita. Yung NMAX hindi ko nakikita madalas yan eh. Hindi ko pa natatry i-drive. Traffic pero dito ang luwag oh. Ganda ng daan dito sa papuntang norte. Yan. Dalan tayo konti. Ayos sumingit nila kuya. Ayan. Oops. Dito tayo mga kapatid, ayokong may pagsalubungan sa mga sasakyan. Yan, mas safe dito dahil haharangan tayo ng mga sasakyan, oh, di ba? Yan ang mga diskarte ng mga nagbumotor. Ang kapal ng usok nito ah. Ayun nga po. Napakaganda ng daan ngayon dito ah. Ganito pala ang daan dito pag ganitong oras mga kapatid. Dumadaan kasi ako dito mga after lunch. Nako, sobrang traffic. Mas traffic pa dito kaysa sa Commonwealth mga kapatid eh.